paano luluwag ang madikit na plema, madilaw, mag-green na plema, sipon, ubo po sa inyo. So, number 1, ito pong steam inhalation. Ito pong kulo. Pakita natin. Init. Yan ang lakas ng steam. So, pag bagong kulo siya, kuha kay pasok. Palanggana. Huwag magpapasok. Sige, sandali lang naman. So, Lisa, paki-describe mo lang. Yes, itatalukbong natin yung towel para ma-inhale nyo o masinghot nyo yung usok na lalabas dun sa mainit na tubig. Kaya natin kinukulong ng towel ay para hindi lumabas sa mga gilid yung steam o yung usok. Kasi yun yung gusto nating malanghap mula sa ilong at bibig papunta dun sa baga. Yan ang magpapaluwag ng inyong paghinga. Yan, okay, so ini-inhale. Usually mga 10 to 15 minutes. Ito po yung version ko ng payo ni Doc Willie Ong kung paano po magsuot. Kung gusto mo po maging updated sa mga videos ko, please subscribe, like, and hit the notification bell. Huwag kakalimutan! Andito na ako sa loob ng kumot. Init. Nisingot ko nga. Mainit na mainit na. Pawisan ako. Ano ang laman yan? Asin tsaka tubig. Sana naligo ka muna. Naligo ka na? Grabe pawis ko. Tapos uminom ka nung ano. 15 minutes lang to 5 minutes. Pwede 5 minutes. 3 minutes na ako nandito. Inaorasan ko 3 minutes na ako. 5 to 15 minutes. Init.
Pwede po natin tong gawin 10 to 15 minutes.